sa mga nanonood. Today is Thursday. So, dahil wala akong pasok, it's cleaning day. At saka i-update ko kayo sa aking mga pananim ngayon. So, ngayon guys, dahil walang pasok, it's cleaning time. Guys, don't forget to subscribe on my channel. Bakit? Hi guys, ngayon dito na tayo sa baba. Dito naman ako maglinis. Medyo tapos na ako sa taas. So, start na tayo. Start tayo. Ay, mag-start na kami. Hi guys, ito yung aming kalamansi. Ayan. Kun, say hi. Hello. This is Kun, the gamer. You say hi. Hi. Okay, thank you, Kun. Shout out for Joy. Bakit di ka mapunta? Nag-antay ako sa'yo, Neng. Hindi ka dumating. Busy-busyhan ka, Neng. Ayan, siya. Agoy. Pagalitan ako ng ating boss. Natanggal na naman. Nasira. Patay tayo. Magagalit na naman yun. Ang ating boss. Ang aming boss. Ayan, ang aming kalat. Ayan. Pagkakalat. Kaya cleaning time tayo. Sabi ang camera na to. Magulo. Ito yan. Tiyan. Nagagalit ang ating boss. Guys, ayun, dito na po tayo sa labas. So, ipapakita ko sa inyo ang aking mga pananim. Medyo mainit siya guys. Pero malamig. Kaya, nakamedyas pa ang lola mo. Dahil malamig. Hindi pa totally summer. Kaya, ayun.
Ito ang aking paksoy. Isa na lang natitira. Ginger, nagtanim din kami. Tsaka paprika. Paprika or bell pepper. Talong. Ito yung talong. Ito naman yung berries. At saka mint. Ayan. Onion. Ito rosemary. Celery. At ang aking sili. Guys, ito yung aking paksoy. Ayan po. Ang ganda ng tubo. Pira usog. Ito yung aking tomato. Ayan. Tomato. Ito po yung talong. Ayan. At carrots. At yung slaw. Ito na yung paprika. Nilipat ko na siya. Carrots. Ayan. Magandang weather. Hindi masyadong mainit. Medyo malamig siya. Ayan. So, ayun guys, hi. Nandito na ako ngayon sa taas. At napakita ko na rin sa inyo yung aking mga pananim. Nakakatuwa pag nakita ko ng malaki na sila itong tubo. Parang pag araw-araw palagi ko silang tinitingnan, natutuwa ako dahil malaki na sila. Tsaka yun, nandito na tayo sa taas para mag-sampay ng mga lamit. Kaya ayun guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe and share and like na lang po sa aking video. Thank you for watching. Bye guys. Love you all.